Last weekend, I went to Bauan Batangas with my college friends. And usually, pag magta-travel ako, I like to know yung gagawin namin, gano'ng katagal papunta doon sa pupuntahan namin, and anong itsura ng lugar. But this time, hindi ko muna ginugal yung lugar para wala akong expectation and mas malaki yung chance na ma-surprise ako pagpunta namin doon sa lugar. It was probably 2.5 to 3 hours na drive from Las Pinas papunta doon sa port sa Bauan Batangas. Then another 20 to 30 minutes ng boat ride from dun sa port to the island. This is just me sharing my thoughts about dun sa weekend experience ko with my college friends. Something unique kasi hindi siya kagaya ng, kasi hindi siya beach. It's not like Baler, it's not like Elyu, it's not like Boracay and Puerto Galera. It's more likely close sa El Nido, Palawan. So yung activity namin dun is free diving. And nung una akala ko hindi ako mag-e-enjoy kasi hindi ako marunong lumangoy. Buti na lang bumili ako nito sa Decathlon. This is a snorkeling gear. And dahil dito, I was able to swim dun sa malalim na hindi ako nalulunod. Plus, dahil dito, na-appreciate ko yung ganda ng mga fishes and corals dun. Kasi may zoom factor siya and malinaw siya underwater. So, ayun, it was a very great experience para sa akin. Wala nga lang akong mga video underwater kasi yung last na action camp ko is nawala ako sa Novali nung nag-wakeboard kami doon. Lastly, these are things worth mentioning. I love yung isolation ng lugar kasi konti lang yung tao and peaceful and tahimik yung lugar. Mas lumawak yung perspective ko about sa mga tao doon kasi may mga nakasabay kami na enthusiast ng freediving from One Dive Pinas. So, Facebook group nila yon. Parang, alam mo yun, naisip ko na there's more dun lang sa alam ko ng mga hobbies na meron pala nun. May time na nag-announce sila na limited na lang yung supply ng water namin dun. And it makes me more conscious sa paggamit ng tubig. And mas na-appreciate ko yung resources ko ngayon dito. Then, before kami umalis, my friend was able to have a conversation with the owner of the resort. And yung owner, shinare niya yung experience niya about dun sa pagpapatakbo ng resort. And as someone who is self-employed, na-appreciate ko yung struggles niya, na shinare niya. Kasi alam ko yung hirap kung paano to make a business work. Kaunti na lang din yung napakinggan ko dun sa usapan nila. But something na tumatak sa akin is, na-mention niya na ayaw niyang i-fully book yung resort niya. Kasi hindi kakayanin ng resources ng area yung mga tao. And dahil doon, naisip ko na she's not just about the money. Kasi ikaw naman yung owner, gusto mo i-fully book yun. Kasi the more na may client ka, the more money you have. And since nga ganun yung mindset niya, it shows na she's also about dun sa quality ng service na mapaprovide niya dun sa mga tourist na pumupunta doon. Sabi niya din, masaya na siya na mapasahod niya lang yung mga employees niya and hindi siya lugi doon sa business niya. And ang bait niya din kasi yung room na para sa kanya, pinhiram niya pa sa amin. So, this is me parang returning yung favor kasi nag-enjoy naman talaga ako doon sa stay. So, if you find this story interesting, yung name ng resort nila is Bus Stop Dive Resort. This is no way sponsored. This is my free will. Kasi nag-enjoy ako dun sa stay ko, dun sa resort nila. To put a closing in this video, the main purpose why I travel is to hear and experience stories that will feed my soul. Sabi nga na isang quote, "Jobs fill your pocket, adventure fills your soul." Alright, bye!